Ayan, DIY naman tayo ng ano ngayon, 4 wheels. Ginagawa namin yung Pajero. Hinipitan namin yung aircon belt kasi lumuwag, maingay. Ayan, okay na. Kasama natin si Noli Raynor. So, okay na yung aircon natin. Ayos. Pagod. Sikip eh. Oh. So, dito tayo na kayo. Okay na yung belt niya. Ang ingay kasi. Higpitan na lang natin yung mga ano, mamaya check natin. Patayin muna natin. Patayin natin yung aircon. Check. Check mo yung belt. Check mo yung display ng belt. Check mo. Doon sa ilalim. Mas maganda mag-check doon. Yan, check natin yung play ng belt. Sige, tulak mo pataas. Yan, tulak mo pataas. Ano, maigpit ba yung pinagawa natin? Maigpit. Quality? Okay. Yun, quality, all goods na. So, ganun lang yan. Kailangan mo lang higpitan. Sagad na yan. Kasi pagka bago pa yung belt, medyo ano yan, habang tumatagal, lumuluwag. Rubber kasi yan eh. Nagpi-flex. So, yun, nag-expand po kasi siya ngayon. Hinigpitan na natin. So, ayan. Okay na yan. Ibalik mo na yung ano ng battery. Ito. I-ayos natin. Tanggalin muna to. Stop. Very good. Yung ground muna. Tanggalin mo. Ito. Tanggalin. Okay na yan. I-usod mo na. Maglapat. Bago ulit tayong trine. Si Noli Ferrer. Tapat mo doon sa may lagayan niya. So pag hindi tayo gumagawa ng mga motor, yan, yung mga motor natin, yung mga coach 4 wheels natin ang ginagawa natin, itong Altis, sa Avanza, kasi itong Pajero ko na pang trail ko yan. So ito yung shop, motor parts and car wash. Takado tayo ngayon. Yan, so check natin ulit yung belt dito sa ilalim. Silong tayo. Yan. So, dapat ganito kahigpit. Kasi pagka maluwag yung belt natin, maingay yan. Parang ano, kumikis-kis. Ito yung alternator belt. Ito yung aircon belt or compressor belt. Ito yung hinigpitan natin. Pag trail kasi kailangan mahigpit, tapos pagka mabigat, yan, nagbabago. So, okay na yan. Full goods. Okay na yan ulit? Di pa? Ayusin mo para ano. Maya, pag mabilis tayo, matanggal yung battery. Tamang-tama lang ha. Ayos ka ma. Yun.